Tumawag si Elton kay Roselle para aminin ang kanyang nalalaman tungkol sa tunay na pagkatao ni Bella. Gusto ni Elton magkita sila sa isang lugar kasi may ibibigay siya na isang mahalagang dokumento na magpapatunay sa kanyang aaminin kay Roselle. Ngunit ito ay may kapalit na salapi sa halagang 1,000,000, kapalit ng dokumentong hawak niya at dapat siya hindi kasuhan ni Roselle. Pumayag magkita si Roselle kay Elton basta kasama si Ariel pag pumunta sila doon. Ginawa ito ni Elton dahil gusto niyang unahan si Lolo Haji at Lola Madonna dahil nahalata niya na malapit na nila i-booking ang kanilang pagpapanggap kaya inunahan na sila ni Elton. Dahil pag nauna magsumbong ang dalawang matanda ay siya naman ang ididiin nito at makakasuhan siya. Nagkita sila sa lugar ng pagkasunduan, pinakita ni Elton ang totoong DNA test result at dito nabasa ni Roselle na hindi sila match ni Bella. Pinaliwanag ni Elton ang DNA test ay fake kasi siya mismo ang nagpalit ng sample ng specimen na kinuha kay Bella. Dito sinabi ni Elton na John ang totoong pangalan ni Bella at alam niya ang lahat ng ito at ay isa lamang pagpapanggap. Ginamit at niloko lamang ni Bella si Roselle para makatikim ng marangyang pamumuhay. Umiyak si Roselle dahil naguguluhan sa nangyayari at hinimatay na lang bigla. Hindi niya matanggap ang panloloko ni Bella, Lolo Haji, Lola Madonna sa kanya. Hindi matanggap ni Roselle na pagkatapos niya kinupkop, pinatira sa bahay niya, binihisan, pinakain, ngunit nakuha pa siyang tuklawin nito. Dinala sa ospital ni Ariel si Roselle para ma-check ng mga doktor ang kalagayan nito. Dahil nalaman na ni Roselle ang katotohanan, ano kaya ang gagawin niya sa maglola? Maawa pa rin kaya siya kay Bella at patawarin ito? Abangan!